Magluluto ako ngayon ng tinanglarang manok. Kaya ito yung mga ingredients. Ayan, siling, dahon, tanglad, siboyong, luya, asin, paminta, cooking oil, ahos, at saka chicken. Ayan. Ano yan siya? Half lang yan. Half kilo yan binili ko. I need ng water. 4 glass of water. Ayan siya. Okay. Next. Lagay ang 4 na basong tubig. Yan. Tapos ilagay ang paminta. Yan. Asin. Hindi kayo lang. Hindi ko pala Ulit ulit. Takpan. Takpan na 10 to 15 minutes. Okay? It's okay. Okay. Ay. Tanglad. Siya. Ayan. Takpan ulit. Okay. Ayan na siya. So, lagay ko na yung dahon sa sili. Ayan. A few moments later. Ayan. Ayan na siya. Patayin ko na. Ayan. Ayan, ito na siya. Uy, tinanglarang manok. Yan, yummy.